Narito ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Narito ang balita. Mga veteranong Filipino ng ikalawang digmaang pandaigdig pinarangalan sa Sacramento. Alamin ang kwento ng mga unang Pinoy sa Amerika sa Phil-Am National Historical Society Museum. Mga Filipinong guro sa Maryland at DC nagpahayag ng suporta sa kampanya laban sa trafficking ng mga teacher sa Amerika. Ayon sa Embahador ng Pilipinas sa Estados Unidos, ang Build, Build, Build ay isa sa pinakamatapang at ambisyosong programa ng infrastruktura sa kasaysayan. At lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo na mahagi ng damit sa mga kabataan ng American Samoa. Agila Balita. Magandang araw, ako si Eliza Gonzalez Manglikmot at ito ang Agila Balita, Washington, D.C. Agila Balita. Dahil sa kanilang katapangan at sakripisyo noong ikalawang digmaang pandaigdig, pinarangalan sa Sacramento ang mga Filipinong veterano. Sila ay pinagkalooban ng Congressional Medal of Honor. Narito ang report mula kay Hazel Reyes. Ang unang Congressional Gold Medal Award Ceremony na nagbigay parangal sa mga Filipinong veterano ng ikalawang digmaang pangdaigdig ay opisyal na ipinagkaloob sa kabisera ng Estados Unidos noong ika-25 ng Oktubre 2017. Mula noon, marami ng regional presentations tulad nito ang sumunod. That's why all of these ceremonies are happening. We're trying to, different regions are trying to make things happen and recognize their elders while they're still here. Part of this historical fabric of American history, and if we don't celebrate them, we forget that history, and the history won't be told to future generations in our posterity. So broadly speaking, that's why this event was held today. Ngayon, dito sa tanghalan ng Secretary of State sa kabisera naman ng California, pinagkalooban ng Congressional Gold Medal Award ang 60 Filipinong veterano o kanilang mga kinatawan upang kilalanin ang kanilang sakripisyo at kontribusyon. This event focused on our living veterans, and of course all of those who've passed away since, and also those, of course, who died during the war. This event is for them. Without their heroism, without their bravery and sacrifice, we would not be here enjoying our freedoms and our liberty. You have to remember that the Philippines was part of the United States at that time. So when they fought, they were not just defending their homeland. They were defending the United States of America, and they were, of course, hand in hand too with American soldiers as well. It's very important to me to share this story to my children and grandchildren because my dad fight for the United States of America side by side and to defend our country. It was 1 year since we honored the veterans in Washington, D.C., and I was fortunate and blessed to be at that event in Capitol Hill. And I will tell you, with this event and that event in Washington, D.C., the same emotion took place here. As a child growing up, you wonder if it's real. Because there's nothing in the school books, there's nothing in the history books that validates it. It's only what you hear from your grandfathers, your parents, your family. So the importance of this to the Filipino community and to the families is finally, seeing the people that you respect, that you love, just be recognized. So it's
gratifying, it's emotional, and it just happened too late, you know. But you saw, you know, during the presentation, there wasn't a dry eye in the house. Ang araw na ito ay napuno ng emosyon habang inalala ng mga nagsidalo ang mga Filipinong veterano na naglingkod noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Mula rito sa Secretary of State ng Sacramento, California, ako si Hazel Reyes para sa AGILA BALITA, 1 with 25. Salamat, Hazel. Sino sa atin ang nakaalam ng kwento ng mga unang Filipinong nakatungtong sa Estados Unidos? Samahan natin si AGILA reporter MJ Racadio sa kanyang pakikipanayam sa mga taga-Phil-Am National Historical Society Museum. Ito ang Filipino American National Historical Society Museum ng Stockton, California. Nang unang dumating sa Estados Unidos ang mga Pilipino, sila ay nagsikap sa iba't ibang larangan mula sa pagtatanim, healthcare, military, entertainment, pati na rin sa union labor sa pakikipaglaban para sa pantay-pantay na karapatan. Alam niyo ba na ang buwan ng Oktubre ay buwan ng Filipino American History? Well, October was chosen for Filipino American History Month because of the first recorded landing of Filipinos here in the United States. In October of 1587, there's a recorded ship record of the Manila Galleon Nuestra Senora de Esperanza that landed. Ayon sa United States Census Bureau, noong 2015, ang bilang ng mga Pilipino na nakatira rito sa Amerika ay 3.8 million. Ang bilang na yan ay may estimang mas marami na ngayon. Marami na ring mga Pilipino ang nakilala dahil sa kanilang mga kontribusyon sa larangan ng entertainment tulad ni na Grammy Award winner Bruno Mars, kauna-unahang Filipino American Emmy Award winner Darren Criss, bilang lead actor, two-time Daytime Emmy Award winner Mark Anthony Nicholas bilang isa sa mga producer ng The Talk, at Oscar nominee Matthew Lebantich para sa pelikulang A Star is Born. Ikinuwento ni Terry Torres ng Fan HS Museum kung paano nakarating at nanagana sa mainland US ang mga Pinoy. So most of them, once they came over from Hawaii, they would come to the California area or to the Seattle area. If they came to California, it was because of agriculture. They probably heard of other Filipinos working here and knew that they could get jobs. And what they called the stoop labor, because that was what a lot of the Filipinos did because no one else wanted to do it, basically. So they worked in the lettuce in Salinas. They would work in asparagus in Stockton. They would work in grapes down in Fresno or Delano area. Anywhere there was jobs, that's where they would go to. They would follow the crops, and they'd go from season to season to whichever area they could find a job. Ibinahagi naman ni Chris Castro ang naging kontribusyon ng mga Pilipino sa military. Well, they have a long history. It started in the Navy. And joined when the Americans came, took possession of the Philippines. The Filipinos decided that that was their segue to America, joined the Navy. Although, they created the Filipino Scouts, and one thing led to another with their military service, the advent of World War II. In America, the Filipinos felt the need to go back home and defend the homeland and to take it back from the Japanese. Well, they created the first Filipino infantry, which led to the second Filipino infantry, because there were so many patriots that wanted to join and to take the homeland back. So the history of Filipinos in the Navy starts in the late 14th century, joining the Spanish with their naval conquest, and up till World War II and to the present day. Mula rito sa Filipino American National Historical Society Museum sa Stockton, California, ako si MJ Racadio para sa AGILA BALITA, 1 with 25.
Salamat, MJ. Susunod, mga Filipinong guro sa Maryland at DC nagpahayag ng suporta sa kampanya laban sa trafficking ng mga teacher sa Amerika. Ayon sa Embahador ng Pilipinas sa Estados Unidos, ang Build, Build, Build ay isa sa pinakamatapang at ambisyosong programa ng infrastruktura sa kasaysayan. Diyan lang kayo, magbabalik ang AGILA Balita, Washington, D.C. AGILA Balita. AGILA Balita. Kayo ay nanonood pa rin ng AGILA Balita, Washington, D.C. Nagkita-kita at nag-usap-usap ang mga gurong Filipino mula sa DC at Maryland at mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa Washington, D.C. sa isang town hall meeting na inorganisa ng POLO o ng Philippine Overseas Labor Office. Ito ay ikatlo na sa Meet and Greet series ng POLO WDC na nagbibigay daan sa manggagawang Filipino na maiparating ang kanilang mga hinaing at saloobin. Ilan sa mga isyong tinalakay ay ang pagta-traffic sa mga gurong Filipino sa Amerika, mga napakataas na multa at mga illegal na paraan ng panre-recruit ng mga ahensya sa Pilipinas. Ayon kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, ang napakagandang imahe na ibinibigay ng mga gurong Filipino ay ang uring nais ng bansa na laging angkinin. Ani Consul General Renato Villa, ang kontribusyon ng mga gurong Filipino sa Filipino community at sa mga paaralan ng Amerika ay hindi matatawaran. Ngunit dapat huwag kalimutan ng mga guro na tiyakin ang kanilang retirement sa pamamagitan ng pag-ibig, SSS at iba pang social service institutions sa Pilipinas. Ipinaalala naman ni Welfare Officer Josephine Tobaya na dapat i-renew ng mga teacher ang kanilang membership sa OWA o sa Overseas Workers Welfare Administration. Kabilang si Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez sa isang Indo-Pacific Infrastructure Panel na ginanap dito sa Washington, D.C. Ayon kay Romualdez, ang Philippine Infrastructure Investment Plan na tinawag na Build, Build, Build ay isa sa pinakamatapang at pinakaambisyosong programa ng infrastruktura sa kasaysayan. Sa isang talakayan na tinawag na Building the Indo-Pacific, ASEAN Stakeholder Forum na ginanap sa Stimson Center, ani Romualdez, sa loob ng 6 na taon, layunin ng administrasyon ng Pilipinas na mag-invest ng $170 bilyong laan sa infrastructure development at gamitin ng 7.4% ng GDP sa taong 2022 para lamang sa infrastruktura. Dagdag pa ni Romualdez, ang underinvestment sa infrastruktura ay nagdulot ng malaking puwang na naging sanhi ng kasikipan at pagkawalang bisa. Ayon kay Ambassador Romualdez, maisasara ang puwang na ito sa pamamagitan ng pag-i-invest sa 75 key strategic infrastructure projects sa medium term habang ang Build, Build, Build ay bumubuelo. Ang talakayang ito na pinungunahan ni Stimson Center Southeast Asia Program Director Brian Eiler ay binuo ni Ambassador Romualdez ng Pilipinas, Deputy Assistant Secretary of State Roland De Marcelis, Thai Deputy Chief of Mission Busara Kankanalay, at Vice President of Alpha Technologies Paul Shumotolokha. Sa aming pagbabalik, lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo na mahagi ng mga damit sa mga kabataan ng American Samoa. Magbabalik ang AGILA Balita, Washington, D.C. Diyan lang kayo. AGILA Balita. AGILA Balita. Ito ang AGILA Balita, Washington, D.C. Ako si Eliza Gonzalez Manglecmon. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa mga mamamayan ng iba't ibang komunidad
sa buong mundo. Kamakailan, mga kabataan naman ng Pago-Pago American Samoa ang tumanggap ng tulong sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Narito si AGILA reporter Alfred Acenas para sa mga detalye. Isang taon mula nang inilunsad ang kauna-unahang lingap sa mamamayan sa American Samoa, patuloy ang pagkakawanggawa ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o Church of Christ sa nasabing teritoryo. Sa taong kasalukuyan, itinuon ang kanilang mga pansin sa mga kabataang maralita. Isang free clothing drive ang isinagawa sa dako ng pagsamba ng INC sa Pango-Pango. Bata man o matanda, lahat ay nakinabang sa mga magagandang damit o kasuotang maaari nilang magamit para sa eskwela, trabaho o iba't iba pang okasyon. Nagturo rin si kapatid na Ed Caba, ministro ng Ebanghelyo na nakatalaga sa American Samoa sa mga kabataang bumisita. Binigyan diin anya ang kahalagahan ng pagiging responsable sa kanilang mga ginagawa, maging ang paggalang sa mga nakakatanda sa kanila. Nagmagandang loob din ang mga INC members sa pamamagitan ng pagdulot ng mga refreshment o pampalamig para sa mga lahat ng mga dumalo, lalo na't papalapit na ang tag-init o summer season sa South Pacific. Ang lingap sa mamamayan or Aid to Humanity sa American Samoa ay isang bahagi lamang ng proyekto ng Iglesia ni Cristo sa layuning maiahon sa kahirapan ang kanilang kapwa saan man panig ng mundo, lalo na sa mga lugar na nasalanta ng iba't ibang uri ng kalamidad. Para sa AGILA Balita, ako si Alfred Acenas, 1 with 25. Salamat, Alfred. Yan ang AGILA Balita, Washington, D.C. Samahan niyo kami sa susunod na Lunes para sa isa na namang malamang edisyon puno ng impormasyon mula sa aming mga bureau sa buong mundo. Bisitahin ang aming mga website, Eaglenews.PH at Eaglenewslive.com. Sundan kami sa Facebook/Eaglenews.PH at sa Twitter.com/Eaglenewsph. Salamat sa pagsubaybay. Ako si Eliza Gonzalez Manglekmot, laging 1 with 25. Magbabalik ang AGILA Balita. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. AGILA Balita!